mixing live from Panay Island, Philippines. This is Panay Mix DJs, getting stronger and bigger in the year 2017. Abaw! Puerte! This is the mix of DjVicDonosoIII. Ako'y mayroong pagtingin, hindi mo ba napapansin? Sa kilos ko'y di malilihim na ikaw lang at wala na ngang ibang minamahal. Hindi na kailangan marinig, sabihin pa ng aking bibig, hindi ko naman itatangging kita'y iniibig. Huwag mong itatanong sa akin, pagkat di na kailangang sabihin na pag-ibig ko'y nanggagaling sa puso at damdamin. Sana'y magtiwala sa akin, ikaw lamang ang iibigin magmula ngayon kahit kailan. Huwag mong itatanong sa akin. This is the mix of Panay Mix DJs. Huwag mong itatanong sa akin Dumangas Mix Club. kung ako'y mayroong pagtingin. Hindi mo ba napapansin? Sa kilos ko'y di malilihim, ikaw lang at wala na ngang ibang minamahal. Hindi na kailangan marinig, sabihin pa ng aking bibig, di ko na maitatangking kita'y iniibig. Huwag mong itatanong sa akin, pagkat di na kailangang sabihin na pag-ibig ko'y nanggagaling sa puso at damdamin. Sana'y magtiwala sa akin, ikaw lamang ang iibigin magmula ngayon kahit kailan. Huwag mong itatanong sa akin. You are listening to the best quality of music mix only here on Dumangas Mix Club DJs with DjVicDonosoIII on the mix. Itatanong sa akin, pagkat di na kailangang sabihin na pag-ibig ko'y nanggagaling sa puso at damdamin. Sana'y magtiwala sa akin, ikaw lamang ang iibigin magmula ngayon kahit kailan. Huwag mong itatanong sa akin. Basta PMD Remix, the best. Kung itatanong sa akin, huwag mong itatanong sa akin. Huwag mong itatanong sa akin. Maki-in-love sa mga slow jam remix ng Dumangas Mix Club kasama si DjVicDonosoIII.